Ang motor at ako. Nagsisimula raw kapag nahit-hit na ang usok at singaw ng gasolina. Hahalo ito sa hininga, kikilyab sa baga at lakas na sasaklaw sa mga ugat, litid at kalamnan. Iilaw na headlight ang mga mata, sisikad na piston at transmission bago tuluyang magkagulong ang dalawang paa, handlebar naman at mga side mirror ang mga braso at kamay. Turn signals ang kaliwang hinlalaki kung okay kumaliwa o kumanan. Magsasakamao ang kaliwa at kanang palad kung kailangang mag-clutch upang mag-relax sa neutral o minor o kung kulang ang rear brake upang mariing huminto. At kapag ganap na magsakamao ang parehong palad, maghuhunos ang mga ito bilang throttle. Sa arangkadang ito ay babalanse ang grabidad at ang pag-ikot ng mundo sa kalawakan. Sasanib ang katawan sa lawak at panahon ng universo, kung kaya't ang daloy ng trapiko, ang tulin ng gabi, ang mga planeta at bituin, ang mga araw, pati ng mga bulalakaw sa highway ng Milky Way na nasa hinaharap at nakaraan ay magiging ang ngayon. At ang naroon pa ay nandirito na rin bilang mga dumadaloy na liwanag sa aking visor.